guys, good morning. Welcome na naman po sa panibagong video. Sa mga bago po sa ating channel, ako si G, isang Cebuana na andito nakatira ngayon sa Netherlands kasama yung aking Dutch na asawa at ang aming Filipino Dutch na anak. So kahapon, pumunta po kami ni Ruth sa City, nakita nyo, kumain kami sa labas. At kagabi, nanood lang kami ng Luther, yung matagal na yun na series guys, pero hindi pa namin napanood kasi maaga din kami natulog kagabi kasi nga may lakad kami today. Originally, magpa-part-time po sana ako doon sa school aga ngayon. Kaso, medyo late yung ating gising kasi nga wala dito si Ana. Doon sa lolo't lola natulog. So, yun, tinawagan ko yung father-in-law, sabi ko, hindi na ako magpa-part-time today. Bukas, Sunday, punta po ako para hindi masyadong magmadali ba. Kasi nga, may lakad kami ng 10:30. So, andito na si Ana mamaya. Ipakita ko sa inyo. And then, pupunta po kami ni Ruth sa aming sentrum. Isama ko kayo doon. Kasi, bibili tayo ng yung chicken na sikat na chicken dito sa amin. Talagang pinipilahan, parang pinakita ko sa konti dati sa mga videos. So, yun. Bibili po kami ng chicken kasi dadalhin natin siya sa lolo ni Ruth. I-visit po namin si Opa, yung 95 years old na lolo ni Ruth. Ano pa rin guys, pakita ko sa inyo. Hindi ko lang sure no kung mga babalag ko si Opa mamaya, pero konti. Pakita ko sa inyo kung okay ang weather. Ipakita ko po sa inyo yung garden ni Opa. Diba na-mention ko na nag-gardening pa si Opa. 95 nag-gardening pa siya. Yung garden nga namin hindi pa na nagawa. On pause muna kasi madaming plan sa weekend kasi kailangan talaga siya ng time ba. Siguro next weekend na. We'll see kasi may lakad din kami ni Bianan. Samahan niyo po kami ni Ruth. Punta po kaming sentrum and then later on puntahan po namin si Opa. Mga 30 minutes na drive. And syempre isasama mo namin si Ana. Yun. Sarap ng tulog ko guys. Parang ang tagal. Yung bang feeling ba na talagang pag gising mo, pwede ka pang matulog ulit. Kasi wala yung anak mo na gigising sa'yo pa, bye-bye, gusto ko nang bumaba, bye-bye, gusto ko nang kumain. Pero namimiss ko, syempre, always si Ana, no, pag wala siya dito. Tinanong ko nga si Ruth kagabi, hindi mo ba namimiss si Ana? Sabi niya, namimiss ko naman, pero yun, alam ko naman na nasa mabuting kamay daw siya ba. Sobrang i-enjoy kasi siya guys doon sa kanyang lolo't lola. Tapos, parang second home na din niya ba. May sarili siyang kwarto. Pero guys, natutulog pa rin si Ana between sa kanyang uma at opa. Makutulog sa kwarto niya doon. Unless samahan siya ng lola niya. Yan na, baba na si Ruth. Parang ready na yan. Maaga si Ruth bumaba din. Yun na nga kasi nasanay na kami ba na maaga gumigising kasi i-ready namin si Ana, di ba? Yung isang earrings pala guys, ayan ang suot ko. Gusto ko siya. Xin chào. Xin chào. Oh, everybody's waiting for me? So dry. Salakan? Yeah. You go. Okay. Alis na kami. Kita-kita tayo doon sa market. Tika daar. Medyo okay yung weather today. Hindi siya mainit. Hindi din ganun kalamig. Naka-t-shirt nga lang kami. Yan, naka-t-shirt lang kami. Oh, feel na feel namin. Oopsie. Welcome to the Netherlands. Biglang uminit. And later on, uulan. And then malamig na naman. Diba? Today's so-so. Tomorrow is going to be crap weather. Okay. Paano sana namin na pumunta ng Efteling bukas kaso tsaka daw yung weather sabi ni Ruth. So, next time na lang. Kasi nga, last week doon kami, di ba? Sabi ko naman sa inyo, almost every week si Ruth tsaka si Ana sa Efteling. Kasi nga, advantage na din kasi malapit lang kami ba. Yan na yung aming sentrum pero hindi tayo pwedeng dumiretso doon. Yung mga residents lang dyan ang pwedeng makadiretso. Pero ngayon, binlock yung daan kasi nga may market ba. Nice
weather now, Dodo. Yeah. Where will we park? Jumbo? Yeah, I know that's really busy. I think just by the parking garage. Okay. Sentrum na tayo. Masyado ng busy. Hoi, watje, we zijn iets laat, want ze pas net om. Yan yung pa-church namin. Oh, surprisingly, hindi busy ngayon. Hindi pa mahaba yung pila. Normally, sobrang haba ng pila dito. Sarap, uy. Grabe, ang daming chicken doon, guys. Oh, mountain of chicken. Yan, bili tayo ng bread. For Anna. Tingnan nyo itong mural na to, guys. O, gustong gusto ko siya. Dito sa, market namin. Bumili din po kami ng tinapay para kay Anna tsaka kay Ruth for this week. And then, bumili ako ng dessert na, pang dessert mamaya. Ano siya, cinnamon. Para siyang ensaymada na cinnamon, guys. Ayan. Si Anna tsaka yung lolo niya, andun na sa amin. So, kaya nagmamadali na kami. Hindi ko na mapakita yung ibang part ng sentrum. A few moments later. Papa bro, chala? Nee, de snelskat. Dito na si Anna. Hierop. Wim bent tik ophalen. Yan, Doe maar drabay binnen kami en sa even bakery lekker kasi wandelen. may ipipick up na Oh wow, we forget the bread or not? Oh. pick up na bread si Hebben daar kipjes? yung aking father-in-law para kay Opa. Is this for Opa or not? For Nee, them? for his own. For them? Okay. Yung may promo, guys. Yan. Are you tired? Ja, maar opa is bijna klaar. gordel. Pap doet ook wachten. Papa is bijna klaar. Gusto niya sumama sa opa niya. Mabilisan lang yun. Pick up lang. Cijfer afhalen. Ha? Papa moet de cijfer op de goed afhalen. Anna is moe, papa. Ben je een beetje moe? Heb je gisteren op tv gekeken? Ja. Veel tv gekeken, hè? Zammoedig. She's very Anna, tired. gaan we naar school vandaag? Morgen ook Nee. niet, hè? Morgen keer ook niet. hè? 3 keer niet. En dan 4 keer wel. Yung church namin doon. Ang daming bread ni Petra. Nandito na tayo. Hey, opa zijn betang. Hey, dat is opa. Ayun si Opa, nag-gardening pala. Hi, Opa. Come on, Opa. Ka na, Opa. Direct gaan we de opa. Busy si Opa sa iyang garden, guys. Opa is het gas opmaaien. Wow. Heel snel. Ang daming strawberries. Potatoes, aardappels. Grabe yung tanim ni Opa, guys. Kijk eens, een push. Ja, push het daar aan het. Die lettuce, andijven Ja, en bonen en bonen. En daar ook. en sla. Ook andijvie. Andijvie. Ja, En daar, Opa, dat zijn bonen. ook bonen. En deze ook bonen. Oh, die ook bonen. Is die wortel? Lekker weetje, Bas. Ja. Hindi ko alam ba't may dalang koffer si Ana, guys. Let's go inside, love. Let's eat. Yeah. Ito yung bigay ni Opa sa akin, oh. Yan, sa kanyang garden. Ang ganda, oh, eh. Yan yung mga halaman ni Opa, guys, oh. Daming halaman sa loob ng bahay. Kijk naar opa, lekker kloppen en nemen opa. Met je lekkere koek. Yan, ganda. Totoo po itong mga plants. Yan. Koek zit. Dito pa, oh. Valt je goed de telefoon? Ja. Oh, ito yung pinakagusto ko na part sa garden ni Opa. Ayan. Mga bulaklak. May greenhouse po din siya dyan. Oh, di ba? Gustong-gusto kong nagpupunta dito kasi ang daming halaman. May rose. May mga rose po to siya. Ayan, rose. Ayan.
And then, ito yung rose niya. Yan. Dati malaki to. Mataas to dito. Pinutol niya. Yan, oh. Ang ganda ng rose, no? May pink yata to siya dati. Yan, guys. Oh, may mga manok. Gustong gusto ko yung garden ni Opa. Ito po yung sa kanya, nagpapabisi sa kanya. Ayan, oh. Diba sabi ko sa inyo, 95 na si Opa pero nagka-gardening pa. Dito tayo sa greenhouse ni Opa. Oh. Yan. Iba pa niyang halaman. Ang dami, no? Imagine nyo, guys. 95 anyos na kayo tapos may mga ganito pa kayong hobby. Die graanwaarden staan, allemaal kip. Waar je Chicken. denkt frituren. Ik weet gewoon frieten, dan gaat het zo koud. Dat er helemaal vol ligt met kip. Helemaal vol. Ik werd echt zo en dan zo. Ik weet niet hoeveel er waren. Maar Die gaan allemaal niet tellen zoveel. 1. Liefstel. 1, 2, 3, Kinakount niya ba ilan yung ano? Doe verder Parang kijken. Doe elves verder. ba? 6. 6? Waar heb je 6 gezien? 6. Daar is Wat doet de koe? Nee, niet met jou, hè? Het is ook een poes, Anna. Koek eten. Ayun. Sorry. Ja, een beetje hobby en een vriendje toch wel. Hey. En die mocht Niet kapot maken. zachte. En die begon ermee. Ja. Oh, die man had al net overgenomen. Ja. Lekker. Ja, als je bier... Ja, yan may ano dito si Opa. Oh, may feeds. Nagbabike daw siya everyday. Nee, he doesn't bite. Bang, He doesn't bite. He doesn't. Opa's stofzuiger is beter dan ons, hè? Ja, dat is possible. Ja, dat is Miele. Goed zo. Werkt goed. Ito siya, guys. Dati nasa bahay namin to siya. Kay Ruth to. Kaso, nung baby pa si Ana, parang pinush niya ba? At saka nag-collapse yung mga yung mga glass dyan sa loob. So, buti na lang hindi nabasag talaga. Nabasag sa loob pero hindi sa labas. Kaya, sabi ni Ruth dito lang daw sa kanyang Opa. Binigay niya kay Opa. And same din yung mga collections ni Ruth ng mga sasakyan. And then, kay Opa yung iba. Kahit, nagpick ng bulaklak ni Opa. Hey! kijken. You want to see? So pretty, Anna. You have flowers on your nose lang. Dili flowers. Ay, ka na. Nee. Ito, Opa. Wait na po kami. May lakad to si Ruth eh. Sama yung mga friends niya. Balik na kami sa Schijndel. Last glance sa pag-garden ni Opa. Ja. Die lust je niet op, maar die gaan allemaal... Neem maar een ander kindje. Maar de kindjes. Dus we in valt erin en dan het ze zwart. Dan zit er veel in. Nee, Anna doesn't like that. Oh yay. Dus proeven. Proeven. Eerst proeven. Eerst proeven. Maar Ja? jammer. Wat zeg je dan, Anna? Wat zeg je tegen Opa? Ja. Dus deze moet je maar een beetje bewaren. Want als je er één stuk op, dan... Ito yung ni Opa, mobile na chair. Pwede siyang gumala sa sentrum or kahit saan.
Dak ervan. En een narrow Ja, tijdfeest. Ja. Nou, dankjewel opa. want als je ruim, dan had je Ja, gaan ze hangen. klaar met de gescoten. Het is dezelfde kleur, de bloemetjes. 3 cafés here. Now only one. Think how big the dikes are here. How wide? Three. Met de dominee nou. Not the priest, but for the Protestants. Okay. You can live here, Bong? This is like It was for sale for about a million? 2 million? Show you. Yeah, there's a nest up there. There's a Nee, ik nest. dacht dat de beveiliging eraf haalt. Ja, welke beveiliging? Je kan hem niet open doen. Maar... Nasa dike po tayo nila. Is open nou. Wat probeer het nou eens? Ja, nou wel. Ja. May tubig, patubig dyan. Ito yung dike nila. Hey, is het hier? Oeh, it's echt druk nu hier. We gaan naar East. Ja. Ja, je kunt wel ver. There's ang daming nest ng tower. Really a lot. Yeah, whole Mooie family. vaarstaal, hè? If you are important, you have the highest one. You poop below. Beetje open. Ja, en dat doen boten varen. Heb je al boten gezien? Heb je nog geen boot gezien? Boven had ik altijd boten hier. Daar is de zee. Holding hands pa talaga sila. Papa, Ja. dat is de zee. Ja, daar gaat een bootje. Is dat zie je? een zee? Een bootje. Is that the zee? Daar staat zwemmen. Zei die? She said, can she swim there? Oh, zwemmen. Ja, ze hebben geen... People are out. Nice weather now. Dat had mijn vader built. Ja. This one? Ooh, Dit is rebuild. Ja, nee. yeah, Opa built a house here before, the old one. Still standing there. So Oh, that is mooi, Anna. that's all the rest. Ang ganda. Someone lives here, Peter, now? But he bought it and he sold it. Ooh. for a lot of Mooi money. huisje. Really, really That was nice. the Wow. city hall. Maybe this was like a castle before, Yeah, no? but it was only there's 150 water years around it. old. It's made like it was old. Wow. It's echt mooi. Didn't we walk here before? Yeah, it's possible. You I have think a we roof did. here and a playground. I think we did before, I remember. Playground there. Oh, it's echt mooi. Ja, Ja, dat is een heel nice. speeltuin, ja. May playground pa doon. oh. Kijk, kijk eens aan. En ook diertjes daar. Oh, mooie hertjes. Inschijnen misschien, ja. This place my father likes not much. One eternity later. Huh? Hij is gewoon zo. Anna, say bye-bye to the vlog, B. Bye bye. Thank you for watching. Thank you for watching. Thank you, titas. Thank you, Tita. Wat zeg je? She said welcome. Oh, she said welcome. Kasi sabi niya, nag-thank you siya. So, sabi niyo daw, welcome, Char. Kanina pa po kami nakauwi and sakit ng ano ko eh. Minsan nagtatali ako, sumasakit yung ulo ko. Kanina pa kami nakauwi and then nakatulog na nga kaming lahat, guys. Si Ruth, nakaalis na din po si Ruth. Tinransfer ko pala yung aking mga halaman. No? Ito yung orchids na binigay ni Ruth sa Mother's Day.
Kanina ito yung binigay ni Opa. Yan yung kanyang bulaklak. Fresh from Opa's garden. And yan yung anak ng hinatag, ng binigay ng kapatid ni Ruth. Tapos ito, yung bigay ni Opa sa birthday ni Ana. Yan. Sa garden din niya yan. And kay Vanji. Yan. Yung aking lavender sa labas, guys. Ano na? Namumulaklak na. Yan. Nakikita nyo ba? Malabas na yung mga bulaklak. Yung aking strawberry doon, ang dami ng bunga. Yan, oh. Tapos, yun yung binili kong bulaklak. Ano ko pa? Ilalagay ko pa sa garden siguro. Doon ko siya ilalagay. Oh. Yan kasi bare yan na part na yan. And then, hindi pa talaga guys. Kailangan pa namin mag-set ng time kung kailan kaya ni Ruth gawin. Yung aking celery, ilalagay ko pa yun. Ang dami ng damo doon. Oh. Tapos dito naman, may bulaklak yata to siya dito. And ito sila, ano siya, coriander, tsaka, basil. Yan. Itong mga pot na ito, lalagyan ko ng mga bulaklakin din na halaman. Yan. Before, I hope magawa namin siya before pa yung aking operasyon para wala na akong isipin ba guys. Ay, pati sa asawa ko, pag may kailangan gawin dito sa bahay, kailangan mag-appointment din ako guys. Grabe. Grabe na talaga itong mga appointment dito sa Netherlands. Ito po yung paborito kong spot these days. Dito ako sa island kumakain. Wala, bet ko lang. Happy ako na finally nabilhan na namin siya ng chair. Kain tayo. Ito yung aking low carb na pagkain. 2 chicken lang tayo. 2 drumsticks. Ito yung galing pa kila Opa. Chicharon, avocado, tapos cucumber. Bawi tayo kasi last night kumain ako ng konting noodles ng pho. And yung ice cream. Huy! Tabang. And also yung bread ng banh mi. Diba? Kain tayo. Charot pala guys, may night out siya kasama yung kanyang mga kaibigan. Yung barkada niya talaga since mga maliliit pa sila ba. Kakain lang naman sila. Kakain daw sila doon sa buffet restaurant na pinuntahan din namin ng family before. And then, I don't know, maybe mag-bar sila after that. Hindi ako sure. Pero si Ruth hindi yun pwedeng uminom kasi nga siya yung magdadrive. Pagkatapos ko pong kumain, I spend time with Ana, maglalaro po kami, and then manonood ng movie together. Kasi I think bukas, doon na naman to sa lolo't lola matutulog kasi holiday sa Monday. So pwede siyang doon matulog ba, and then walang work din ng kanyang lolo't lola. Wala na naman po akong gagawin except for spending time with Ana and watching a movie later. Mag-i-edit din ako mamaya pag tulog na si Ana. So, i-end ko na po itong pa-video. Maraming salamat po sa panonood. And shoutout din pala kay Miss Mimi Benavides. Thank you po sa panonood. Kasi nag-comment siya na pinapanood niyo yung old videos ko pa. Yung mga super una ko pang videos. Yung super liit pa ni Ana. Parang baby pa talaga si Ana, wala pang 1 year. Pinanood daw niya, yun. Maraming salamat po and I hope mag-enjoy kayo sa mga old videos natin. Pasensya na kasi nga sabi ko sa inyo na yung aking audio quality tsaka yung editing, tsaka talaga guys. Hindi naman po ako magaling sa editing ngayon pero yung super old videos ko guys, grabe din yung quality. Parang hindi talaga, hindi siya, tsaka talaga siya. Ang audio, mahina, yun. So, super thank you sa lahat. And kita-kita naman po tayo sa susunod na video. Maraming salamat. Duy! Mush, mush, babush! Mush, mush, babush, Ana!